Hey guys, welcome back to my channel. So kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ko'y guitar and ukulele tutorials, na math tutorials o na ko'y DIY projects and repairs. Guitar tutorial request sa putaron. So kani is request siya ni Mr. Bradley de la Peña. So salamat sa pag-request sa kanta. So iyang request is ang kantang First Timer by Aggressive Audio. Una ta sa intro. First na chord, B minor. Sunod G. Then A. Then F sharp minor. So, mani siya chords sa intro o sa verse. Si Kuya Nagaya, tumaw niya mata, puno sa mandahe, mura ng mami, sa pinipiyang ko, amin niyang nakabaro, kung sa ilalim wata. So sa refrain is D slash C sharp, or pwede na po ni A. Again, pwede D slash C sharp or A. Sunod is B minor, niya G. Tulad sa iya minuhata, diligid kaligayan, ikaw pamaulan, ligayan, ikaw mailanta, labi ng first timer ka. Or pwede nga ni diligid kaligayan, ikaw pamaulan, diligid kaligayan, ikaw labi ng first timer ka. Next nga part is chorus. So sa chorus is D, then A, then G, then balik sa A. Labi ng first timer ka, magkayak sa sapa, magkayak sa dagat, magkayak sa kanal, magkayak sa sapa, magkayak sa dagat, magkayak sa kanal. So next nga part ani niya is ang after sa second chorus ang adlib. So sa first part sa adlib is B minor, G, A, F sharp minor, bali intro o verse nga chord pattern, buhaton na kaduha. Then after niya is B minor, G, D, unya A, buhaton po ni katulo. Then after niya, ang chord pattern is B minor, G, D, then F sharp minor.
Then, sunod niya after sa adlib is ang refrain. So, sa refrain is katarong chords niya. Pwede B/C sharp or pwede A, pwede B minor, niya G. Then, sa chorus, instead of D, A, G, A, mahimo na nilang D, B/C sharp, pareha rin sa refrain. B minor, niya G. Dili ka kalikihan, ikaw pa maulan. Dili ka kalikihan, ikaw mahilangan. Happy na first timer ka, mga first timer ka. Makayak sa sipa, makayak sa laga, makayak sa talang, makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa talang. So, mo itong kantang First Timer by Aggressive Audio. So, thank you for watching and see you next time.